Good morning, grade 1. Today, we're going to study kind of sentences o uri ng pangungusap sa Filipino. Number 1, declarative sentence. Declarative sentence make a statement or telling us something. Example, I like milk. We watched TV last night. Sa Filipino, ang tawag sa declarative sentence ay pasalaysay. Ang pasalaysay ay uri ng pangungusap na nagsasalaysay o nagkikwento ng isang pangyayari na nagtatapos sa tuldok na bantas. Halimbawa, pritong manok ang paboritong pagkain ni I.O. Number 2, interrogative sentence. Interrogative sentence ask a question. Example, do you like milk? What is your favorite flower? Sa Filipino, ang tawag sa interrogative sentence ay patanong. Ang patanong ay uri ng pangungusap na nagtatanong at pananong ang gamit na bantas. Halimbawa, ano ang paboritong pagkain ni I.O.? Number 3, imperative sentence. Imperative sentence gives a command. They tell us to do something. Example, please close the door. Give her milk. Ang tawag sa imperative sentence sa Filipino ay pautos. Ang pautos ay uri ng pangungusap na nag-uutos at tuldok ang gamit na bantas. Halimbawa, bumangon ka na sa iyong higaan at ligpitin mo ang iyong mga ginamit na kumot at unan. And number 4, exclamatory sentence. Exclamatory sentence express strong emotions and they always end with an exclamation mark or point. Example, yay, I'm free! She won the contest! Sa Filipino, ang tawag sa exclamatory sentence ay padamdam. Ang padamdam ay uri ng pangungusap na nagpapahayag ng matinding damdamin. Ito ay maaaring pagkatuwa, pagkagulat, galit at sakit. Tandang padamdam naman ang gamit na bantas. Halimbawa, aray ko po, nahiwa ako ng kutsilyo. Thank you very much, grade 1, for listening and God bless you. See you again next time.